nais ko pong hamunin ang bawat isa sa inyo na bawat miyembro ng HBBC, number 1, may pusong maglingkod sa Panginoong Diyos. Walang dapat miyembro sa atin na walang pusong maglingkod sa Diyos. Some say life is about enjoying. Listen, serving God is enjoyable, but life is not about enjoying. The goal of life is not to enjoy. The goal of life is to serve God. Yung life is about enjoying, yan ang goal ng mga unbelievers. Tanungin mo, bakit mo binili yan? Para masaya ako. Bakit mo ginawa yan? Masaya. Bakit ka nagtatrabaho? Para mabili ko ang gusto ko. Bakit gusto mong mabili ang gusto mo? Para masaya ako. Mga kapatid, joy is not the goal. Joy is only a result of the goal. And the goal is to serve God. Life is not about enjoying. Life is not about acquiring. Many people today, their goal in life is acquire, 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 acquire. Listen to me. Hindi naman po masama ang magkaroon ng acquisition o pag-aari o pagmamay-ari na iyong nabili, napatayo at nakuha dahil sa iyong labors. But listen to me. All these things shall be added unto you. Itinadagdag lamang. Pag ano? Pag you seek the kingdom of God first. Gawin nating primary, pangunahing, gawin nating layunin ang maglingkod sa Diyos. Life is not about acquiring. Life is not about succeeding. If you want to succeed, then succeed in serving God. Do the will of God. At the end of the day, simple lamang po ang tanong, naglingkod ka o hindi? Yun lang. To simplify the Christian life, you can complicate it with many things. You can make it sophisticated, your life. Listen to me. But life is very simple. You either serve God or you did not serve God. I don't care if you're a professional or not, but you either serve God or you did not serve God. Are you serving God? Life is not about gaining. Life is about serving God. We learned last Sunday, it is right to serve God. Marami po tayong palpak na nagawa sa buhay. Sino pong maraming nagawang palpak sa buhay? Listen, isa lamang ang tama na pwede mong gawin. Ano yon? Na maglingkod sa Diyos. You do right when you say, God, use my life. That's the right thing to do with your life. When you say, God, use my talent, that's the right thing to do with your talent. Pag sinabi mo, Lord, salamat, binigyan mo ako ng influence, ang dami kong network, marami akong mga kaibigan. When you come to God and say, Lord, use my network. Gamitin mo ako para sa mga taong ito. That's the right thing to do. When God blesses you with a house and you invite the pastor to come over and say, Pastor, will you pray and dedicate my house? And when you come to God and say, God, use my house, that's the right thing to do. Brethren, it is always right to serve God. Kaya ang sabi po ng Joshua 24:15, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. Now watch, everybody read. But as for me and my house, we will serve the Lord. Can you say that without any hesitation, without any reservation? Everybody, the last part say, but as for me and my house, we will serve the Lord. Oh, Joshua did the right thing. Sabi mo sa katabi mo, do the right thing. Number 2, it is not right. It is right to serve God. But number 2, it is reasonable to serve God.
Ang lahat ng mga graduate ng DOST Scholar, DOH Scholar, pinag-aral ka sa State University, ng DOH, ng DOST, pagka-graduate, may tinatawag na return of service. Kailangan gawin mo yan bilang pagbabalik ng kabutihan na ginawa sa iyo ng gobyerno, ibigay mo na serbisyo sa gobyerno. Ilang years, Doc Lester? 3 taon. Biro mo, tinuturuan tayo ng gobyerno na tumanaw ng kabutihang loob na ginawa ng gobyerno sa atin. Return of service. Tayo mga Kristiyano, dapat tayo ang may ganyang espiritu na sabihin natin, bakit ko ibibigay ang buhay ko sa hindi naman namatay at nagligtas sa akin? I am going to give my return of service to God who created me and saved my soul. Kahapon tinanong ko yung isang counseling. I said, give me a reason why you serve God. Kako sa kanya, ano ang connection ng buhay mo sa ministry? Tanungin ko nga kayo mga kapatid, ano ang connection ng buhay mo sa ministry ng Panginoon? Nakikita mo ba na may koneksyon ang buhay mo sa ministry ng Panginoon? I like his answer. He told me, Pastor, para sa akin, I have learned na ang paglilingkod sa ministry ng Panginoon ay hindi upang i-bless ako ng Lord, kundi ito ay pasasalamat ko. It's my faithfulness to God. He blessed me. Whether He will bless me or not, I will render my service to Him because He saved my soul. Let every Christian, every member, every one of you watching on Facebook, YouTube, all of you today will look to God at the eye and say, God, you saved me. Here is my life. Use me. Number 3, it is rewarding. Ngayong umaga, how does God want us to serve? How should we serve God? Number 1, let us serve God wholeheartedly. Say that together. How do we serve God? Anong ibig sabihin ng wholeheartedly? Hindi po kalahati ng puso mo. It's not only a part of your heart. In 1 Chronicles 28:9, the Bible says, and thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart. The word perfect means wholehearted. Buo ang puso natin. And wholehearted also means willing mind. When we serve God, haan nga mapilpilitan. Sabi mo sa katabi mo, hang ka dapat mapilpilitan nga agserbi ti Apo. Willing ka dapat maglingkod sa Panginoon. And when you serve God with a perfect heart, when you serve God with a willing mind, when you do your ministry with willingness and perfect heart, that means you are ready to sacrifice. When a Christian is not ready to sacrifice, ibig sabihin, hindi po yan wholehearted. Napilit lamang po. Sino po sa inyo dito nag-asawa, napilitan lang? Hindi ba nung nag-asawa ka, minahal mo, mahal mo yung napangasawa mo? Hello? Mukhang napilitan ngayong iba sa inyo. Oh, taas ka ng kamay. Nung mag-asawa, kaya nga kaming mga officiating minister, tinatanong namin yan eh. Sabi ko, oh, may pumilit ba sa'yo na magpakasal sa taong ito? Wala po. Ang pagpapakasal mo ba sa taong ito ay voluntary? Opo. Hindi ka ba tinutukan ng baril? Hindi po. Buong puso mo bang tinatanggap ang lalaking ito? Opo.
Ikaw, lalaki, buong puso mo bang tinatanggap ang babaeng ito? Opo. Ngayon, kung buong puso niyong tinatanggap ang bawat isa, nakahanda kayong harapin ang anumang hirap at sakripisyo ninyong dalawa. Bakit? Nagmamahalan kayo. I hope that when we serve God, wholehearted. Amen? Ready to sacrifice. Number 2, not only serve God wholehearted, but number 2, let us serve God faithfully. Hindi yung on and off ka. Ayaw ng Panginoon yan. The kind of service God wants is look at 1 Corinthians 15:58. Ganito ang gusto ng Panginoon na ating paglilingkod. Read everybody. Therefore, be ye unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain. Look at the word, always. Amen. Hindi on and off. Ang on and off, hindi faithful. Yung switch lang ang may on and off. Dapat tayo pag naglingkod sa Panginoon, puro on. Walang off. Lulubog, lilitaw. Submarin lang po yun. Pero kung barko ka, delikado pag lulubog, lilitaw ka. Pag lumubog ka, hindi ka nalilitaw. Hindi ho dapat tayo ganon. When God wants us to serve, He wants us to serve faithfully. Hindi ibig sabihin, unswerving. Watch out for distractions. Sometimes your job can become your distraction. Your job will make you busy. Your boss will require you Saturday, Sunday, late ka na sa prayer meeting. Yung iba hindi na nga nag-a-attend ng prayer meeting. Hindi tayo faithful pag ganon. Dapat mga kapatid, watch out for distraction. At sabihin mo, Panginoon, my goal is to serve you, to be there at prayer meeting, to be there on Sunday morning, to fulfill my ministry. Kung meron pong magiging kaagaw, Panginoon, tulungan mo ako na ayusin ang aking schedule para magampanan ko ang aking tungkulin. Mga kapatid, I praise God. Many of you folks are living by that principle. Yung ating mga koral, biruin nyo, yung inyong submission 3 times a week. Kung wala kang espiritu ng faithfulness, hindi mo magagawa yan. Kaya nga sinasabi ko sa mga incoming, Pastor, can I join the choir? I have a heart to join the choir. I tell them, we praise God for your heart to join the choir, but I want you to have the heart to serve. Because when you serve in the choir, you must be faithful. Ayaw natin yung choir member nandito sa practice na to. Next practice, wala. Kung ano-anong dahilan. Mga kapatid, ang hirap pong tanggapin ang palaging gumagawa ng dahilan. Wag naman po yung ministry ang nag-a-adjust para sa'yo. Dapat ikaw naman ang mag-adjust para sa ministry. Talaga kakapsat, nga adot distraction, talaga nga adot hadlang, talaga nga adot sumangbay, nga mangyadayukin ka ti Apo. Huwag mo namang diktahan na ang ministry ang mag-adjust sa'yo. Ikaw ang mag-adjust. Pero kung wala kang faithful heart, hindi mo talaga magagawa yun. Talagang gagawa, lahat na ng dahilan, papayagan mo na lang na hadlangan ka. Mga kapatid, let's not allow hindrances. Our God deserves our faithfulness. Oh, kung taong mataas ang pumunta sa bahay nyo, kahit nasa trabaho ka, magpapaalam ka kaagad eh. Sasabihin mo, boss, papaalam ako, nandun sa bahay si Congressman Sandro Marcos. Diba? E lalo pa kaya sa ating King of Kings and Lord of Lords. Let us show our faithfulness to God. Amen. At dapat, hindi po tayo magbabago. Huwag nating hayaan that the changes of the times will change our commitment to serve God. Listen to me. I praise God
for Christians nga uray na rigat ti kasasaad da at dadalatang agserserbi ti Apo. Marami sa ating mga adults dito sa main sanctuary, alam nyo, kayong mga nanonood, kayong mga taga-ibang sanctuaries natin, marami tayong mga adults, 20 plus na po ang mga adult ladies natin dito na tumutulong maglinis pag Sabado. Hindi lahat yan ay bihasa pa sa paglilinis ng kapilya. Pero salamat, they come. 20 plus. Oh, dapat kayo dyan sa pasukin, adults, huwag kayong maging adults. Lawag, tumulong kayo sa kapilya. Ang iba nating taga-Bakara, pumupunta pa ng Batak, tumulong maglinis. Praise God. 3 ang taga-Bintar. Lahat nga ng taga-Bintar, tumayo. All from Bintar, stand up. Ito yung mga members natin ng Bintar. Bintar folks, stand up. Come on, Bintar, Bintar. Oh. Amen. Ayan. Oh, itong 3 gwapings na to, pakita mo, yan oh. 3 gwapings na yan. Tumulong kahapon na magkarwas sa ating mga sasakyan. New believers po yan. Akalain nyo, taga-Bakara, yung taga-Bintar pa ang tutulong maglinis? Pero yun ang commitment nila. At sana maging faithful kayo. Pag marumi yung sasakyan, ibig sabihin, hindi faithful yung nakatoka dyan. Pag ang kapilyang to marumi, hindi faithful ang mga nakatokang members dyan. Kaya mga kapatid, listen to me. Pag hindi maganda ang kalagayan ng mga churches natin, ibig sabihin, hindi faithful ang mga members. Hello? Thank you. You may be seated. Let us be faithful in serving God. I praise God for members na, alam nyo, kahit yumaman na, faithful pa rin silang naglilingkod. Merong isang church, Sarjon, siya po ang tagalinis pagkatapos ng service. May guest speaker, conference siya nag-preach, kada gabi, napansin po niya na ang surgeon na ito is always last to leave the place. And, you know, he cleans the area. Hindi alam ng pastor na to na surgeon ang taong ito. Pero napansin niya, paano siya maglinis? Grabe siya maglinis. At the last night, sabi niya sa host pastor, sabi niya, Pastor, I have observed, there is this guy, mag-isa niya, nililinis niya ang buong sanctuary. Who is this guy? Is he your staff? Is he your full-time janitor in the church? Sabi nung pastor, sabi niya, Pastor, you do not know. He is not a full-time janitor. He is a surgeon. At sabi niya, dahil sa kanyang nature of job, he is always on call. He cannot participate in some of the activities of the church, pero ayaw niya na wala man lang siyang ministry sa church. Kaya't sabi niya, kung ako ay nataon na mag-attend ng church, sisikapin ko na may magagawa ako sa aking ministry sa church. Kaya sabi niya, kahit maglinis na lang, basta may contribute ako sa ministry. Pwede mo bang sabihin ngayon na kahit maglinis ako ng kubeta, kahit taga-shine ako ng sapatos ni pastor, basta may ministry ako at gagawin ko yan faithfully. Lahat dapat ng miyembro may ministry sa church natin. Number 3, serve the Lord zealously. Maglingkod tayo sa Panginoon nang merong fire sa ating puso. Dapat na regta tayo. Deti umayte pa nakikimong, dapat na regta tayo. Amen. Alam ko, nakakapagod ang buhay. Yung preaching ko kanina, stress. May preaching ako, weariness. Iba yung stress, iba yung weary. Yung stress, anxiety. Yung weary, pagod. Tingnan mo yung katabi mo. Brad, ikaw na yata yung tinutukoy, Brad. Come on, tell us, ikaw na yata yung tinutukoy, Brad. Pagod. Amen. We should serve God zealously. This is a command. God did not say, okay, be zealous if you feel it. But if you don't feel like doing it, I understand you. Bunuhan ka na regta, kaput problema, naiintindihan. Hindi ho eh.
Ang sinabi ng Panginoon dito sa Romans 12:11, not slothful in business. Kayo nga, kahit may sakit, pumapasok pa rin sa trabaho. Kahit napuyat, hindi nalilate sa trabaho. Ang sipag, ang sigasig, you can please your boss. How much more the God na nagbigay sa iyo ng trabaho mo? The God na nagbigay sa iyo ng pamilya mo? The God na sumagot ng mga panalangin mo? We should be more zealous in serving the God who saved us. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Ibaga man takaabay mo, hanggang man nagmamayo. Dapat pag uwi natin, mga kapatid, hindi po yung nag-uunahan tayong umuwi. Yung iba sa inyo, late na kayo pumasok, kayo pa ang nakikipag-unahang lumabas. Dapat meron tayong patakaran na yung late pumasok, siya rin ang last na lumabas. Okay ba yun? Na yung unang pumasok, yun ang unang lumabas. Pero kahit sabihin ko na yung unang pumasok, siya ang last na lumabas, hindi pa rin niya gagawin yan. Bakit? Zealous. Amen? Kayong mga nasa ibang sanctuaries, bago kayo lumabas mamaya, makipagkamayan naman kayo sa mga kapatiran. Makikipag-unahan kayong lumabas, ang init-init sa labas. Dito muna tayo, amen? I'm going to end here. Do not be sluggish. Do not be sluggish. Dapat pag Sabado ng gabi, let's get excited. Yung ating mga choir orchestra nandito na 6:00. Nagpa-practice na. Kaya makita mo yung Kristiyano na merong sigasig, prepared. So when you come to church, come prepared. Yan ang zealous. Hangate umay diti kapilya, nakabaybayag pelang agbat mati, diri jay, no yan na. Ito namang rugin, kakabsat. Santo mapan, agmamayo. Kakabsat, hindi dapat tayo ganon. Anang nga tanong kastamot ti ipakita ti apo kang ka? Kadag kararag ka, ipakita ng agmamayumot nga dumngag. Panginoon, please Lord, tulungan mo kami. Ano kaya kung gano'n din ang Panginoon sa atin? Panginoon, i-provide niyo po ang pangangailangan namin ito. Teka, pagod ako eh. Ano kaya kung gano'n ang Panginoon? But our God is faithful and zealous God. We must be zealous for our God. Amen! Yang tatlong yan, muna tayo ngayong umaga. But each member must have a ministry. Si Tito Benedict, siya na daw ang isang taga-linis ng sapatos namin ni Pastor Jun. May kasama na si Jeremy. Kayo dyan sa pasukin, dapat may taga siya ng sapatos si Pastor Bear. Sa Claveria, may taga siya ng sapatos ng pastor natin dyan. Amen? Ngayong conference, revival, dapat may ministry tayo. Okay? And let us be faithful in our ministry. Let us be zealous in our ministry. And let us be wholehearted in our ministry. Lord, thank you so much. That is our prayer and desire. There are many churches today, tinatamad ang mga Kristiyano. Hindi sineseryoso ang ministry. Ang iba ay tumitigil na, napagod na rin. Pero salamat sa preaching na ito. Kung kami man ay bago pa sa pananampalataya, nakita namin ang aming kagalakan ay nasa paglilingkod sa iyo. It's not in gaining. It's not in acquiring. It's not in enjoying. But our true joy is in serving you. Pudno apo, sa balit ragsak ti mararamat mo apo. Sa balit ragsak ti agserserbigen ka. Lord, I pray that each and every one of us will find our place in the ministry. Lord, kung kami po ay matagal ng Kristiyano, and we are guilty of not having been serving you, wala man lang kaming return of service sa iyo, Panginoon. I pray that we will make a commitment, Lord, to find our place in the ministry
and serve you with our heart. Thank you, dear God, in Jesus' name. All of God's people say,